Mga yins, ang mga ito sa may KBM, no, ride safety gears, yung mga ano dito, yung mga binibenta dito, helmet, mga gloves, o may mga bracket ng motor o mga mags. Dito may yan sa ano lang, sa Binmali, Pangasinan, along highway lang. Dito sa may ano ata to, malapit sa simbahan ng Binmali. Ano lang mo yan, sa may nagpapal ng poblasyon. Marami, silipin natin may yan. Yun sa may ano, dito para sa ano ba yan, McKinley pala to, McKinley, Binmali, Pangasinan. Amin sa yung simbahan ng Binmali, andoon, yung bayan ng Binmali, dyan lang, nalalakad lang. Halos tapat siya ng Analisil hardware. Ayan, ito may yung Analisil. Ito yung papuntang bayan ng Lingayen yan. Ito may yan, meron ano dito yung araw na to, no? Itong ano, itong Pertua. Ayan, Pertua. Ayan, may yan, no? Ngayon bumili kayo ngayon pala mga yans, no? May libre ano pala dito, t-shirt, no? Ngayong araw lang na to. Ngayong araw lang ba naman pag bumili, ma'am? Ngayong araw lang? O ngayong araw lang, kaya... Dito kay ma'am. Tutok ko dito kay ma'am. Kay ma'am? Wag, magkita ang ganda ni ma'am. Oh, hi ka ma'am. Ayan. Ano pala? Ngayong araw lang. At saka dito si ma'am, para assist kayo. Ngayong araw lang pala to, no? Yung Pertua na langis. Okay, may so ulitin ko, no? Pag bumili kayo ng Pertua na langis ngayong araw, may libre siyang t-shirt at saka yung kitchen. Yan sabi ni ma'am sa loob. Pero bukas wala na. Kaya habulin nyo ngayong araw mga inyans, no? February 25. Okay mga inyans, tara, pasok sa loob. Ito mga inyans, no? Ito yung ano dito. Ayan, may mga mugs dito. Presyo ng mugs is 3.8. Tapos yung max dito 4.8. Ito naman, ang presyo ng max dito is 5,000. Sa baba naman dito is 5,000 din yung presyo. Ayan. Tapos yung mga helmet naman yan, yung mga SEC brand, no? Yung SEC na brand na helmet. Ito naman is 3.5. 3.5 dito. 3.5 din. 3.5, halos 3.5 lahat na yan yung SEC na brand. Ayan, 3.5. Ayan siya. 3.5, 3.5, no? Depende sa kulay. Ayan. Dito 3.6 to. Ayan, 3.6 yan. Ayan, 3.6 din to. Ayan. Ito 3.6 dyan. Ayan, 3.6. Dito sa taas is medyo mura na 100, 3.4. 3.4 to, SEC brand to. 3.4. Ayan, 3.4. 3.4. Tapos dito naman, ano ba, pwede palang home credit dito. Ayan o, home credit, pwede kayong mangutang. Ayan, home credit. Ayan, automatic mo yan, no? May ano yan, home credit yan. At dito naman sa mga inyans, no? Dito sa helmet na to, magkano ito? 3.7. Ayan o, 3.795. Halos 3.8 na ko lang 5 piso na lang. Ayan. Ang brand nito is, anong brand nito? Cargo ata. Cargo. Ayan. Kasi ito naman QYT brand. Itong QYT brand is 7,000. Kaya 7,000 siya. Ito naman 7,400. 7,400 QYT brand. QYT brand is 7.4. Ayan. Ito yung mga bracket sa loob. Dito. Yung mga bracket dito. 900. 1,000. 900. At 2,000. Ayan. 2,000. Tapos 1,1. 150. 150, 13, tapos 21. Ayan. Ayan, may inyans na. Ito naman yung pang EDB, 2650. Airblade, pang airblade na bracket, 1 to 50. FI rider, walang presyo. Ayan, 1.1 yung rider, yung sniper 155, 1.1. Aerox version 225. Salty, pang Mio siguro to 900.
Tapos may mga gloves din. Yung gloves dito is 600. May 400 din. Ayan. Tapos may tambucho din. Yung tambucho dito is 5,650. Intriguer MSI. Ayan, 5,650 din dito. Ayan, 5,650. Ayan, pwede yung credit dito. Ayan. Ngayon, may iba pa hindi dito sa harap. Tingnan natin magkano dito yung presyo. Dito may dito shock. Ayan, 1.8. 1.8. Top box 4.9. 5.5. Smoke ang brand. 6,000 sec. 6,000 sec. 45 liters. 45 liters. Tapos may mga sticker din. Ito mga sticker. Ito mga official. Ayan, 4,000 smoke. Ayan. Tapos ito, 4,280 Evo. 4,280 LS2 4,950. Spider for 1 4,8 Spider. Ayan. Tapos Spider ka rin for 7. Spider ka rin for 4. Tapos panglinis ng motor dito. Ayan. Tapos langis. Meron ditong langis dito sila. Ito. Ayan. So namin nasa dito sa may TBM, no? Makinulay, Binmali, Pangasinan, no? Ito yung mga available na nandun dito sa loob, no? Yung mga helmet, bracket, gloves, shock. Punta lang dito may yan stock. Pwede kayo mag-inquire. May makasasay dito. May may yan ngayon February 25. Meron sa labas yung langis pala, yung Pertua. Kung ano kayo, kung interesado kayo, punta kayo ngayon. Kasi may libreng t-shirt sa kitchen. Bukas mo yan, February 26, wala na. No? Kaya meron na pag-giveaway yung Pertua na langis. Okay mga yan, salamat sa panood. God bless you. More power. Keep sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga yun.